sa inyo ngayon. Yan. So, acknowledge ko lang lahat na nandito. So, maraming salamat sa pagdating dito sa ating we evolve na good opportunity para sa inyo dito sa Pangasinan. So, actually, first time kong nakarating dito sa Pangasinan. Okay na ba? Okay na? Yan. Okay, so, magpapakilala muna ako. Okay lang ba sa inyo? Yan, ako po si Cardo Dalisay. Ready na lang. So, ako nga po pala si Joel Borja Jr. So, sino man nakakilala sa akin dito? Good news, hindi ko rin kayo kilala. Okay, so ako nga pala si Joel Borja Jr. So, Tubong, Manila. So, nanggaling ako sa Laguna. Nag-migrate ako sa Manila. So, ang background ko is high school student lang ako. Halata bang high school student lang? Hindi naman. So, nangyari, full-time networker po ako. Ibig sabihin, after ko mag-graduate, actually hindi ko maisip sa sarili ko na graduate ako kasi kapag once na-graduate ka ng high school, kailangan merong diploma. So, nangyari, yung diploma ko hindi ko na makuha kasi sarado na yung school. Di ba? Hindi ko masasabi na graduate ako. Then, siguro, story ko na, yung buhay ko na lang siguro. So, actually, independent. Pag sinabing independent, walang taong tutulong sa akin, kundi sarili lang. So, wala akong aasahan. So, nung time na sa Laguna ako, nag-decide ako na lumipat sa Manila para mag-network o mag-full-time. Kasi sa Laguna, para akong dalaga. Sabihin, kasi nakatira ako sa tita ko na kung saan ganitong oras dapat nandito ka na. So parang hindi okay sa akin. Hindi sa akin okay. Hindi ako komportable. Kasi lalaki ako ba't mo ako pagbawalan hanggang ganitong oras lang? 10 PM lang, ganun. So parang ginawang curfew lang. Kasi syempre, kapag once nasa isang bahay ka, na hindi mo naman, pamilya mo, syempre, kailangan mong respect. So, yun. After noon, nag-decide ako, pumunta akong Manila doon na sa Sampaloc, Manila. Doon ako nag-start, doon ako nag-network. So, ako ay full-timer, nag-online marketing ako. So, doon ako mas natuto kung paano mag-network. Ibig sabihin, ako yung tao na first-timer lang na nag-network. So, wala akong ibang background about sa network, kundi yung previous company ko lang. Kumbaga, itong pangalawang company ko na to. Okay, so, nung sa previous company, malaki-laki rin kinita ko doon. Pero may mga time na, doubt ka, mga ganon. Pero sa akin kasi hindi na maganda na nagda-doubt ang sarili ko kasi wala naman akong aasahan kundi sarili ko lang. Di ba? So, yan ang ginawa ko. Umataw ako hanggang sa marami akong na-direct online, especially sa mga OFWs yan. So, yan ang pinaka-market ko nung time na nag-online ako. So, nung pumasok ako, dito na. So, we evolved. So, dahil kay Vice Chairman Marco Malyari, palakpakan natin. So, dahil po sa kanya, naging part po ako ng We Evolve. So, ibig sabihin, pinaka-grand apply namin. Sobrang ganda nangyari sa akin nung August, kasi nung July 31 yung mismong yung soft launching. Then after nun August, humataw ako. So, good news po, kumita po ako ng 6 digit dito sa company na to. Ibig sabihin yan, maganda yung company na papasukan natin. So, ganoon lang po kasimple. Sobrang dali kapag once na inaral yun ng mabuti. So, ang network marketing talaga is malaking may tutulong kagaya ng sa akin. Kasi ako, hindi ako graduate ng college. So, hindi kasi para sa akin hindi basihan kung nakapagtapos ka man o hindi. Ang importante kapag madiskarte ka at alam mo yung situation mo, gagawa ka ng paraan. Di ba? So,
yun lang yung may kukwento ko para sa inyo. Then, stay tuned tayo dahil merong parabol ang ating may-ari. Gusto nyo ba yun? Yes! Diba na nakinig lang kayo, nakakita kayo ng magandang opportunity, darating yan, magkakaroon kayo ng prize dito, di ba? Libre na, may binigyan pa kayo ng prize. Gusto nyo ba yun? Yes! Yan. So yun, itong tatawagin ko itong tao na to, ito yung mismong demo ng ating product. Siyempre, kapag once na maganda yung negosyo, kailangan alam natin kung paano natin gagawin or aaralin yung mga products. Diba? So, mahirap i-explain sa isang tao na wala kang alam. Hindi yung po pwede na narinig mo lang, tapos sasabihin mo lang dun sa what if nagtanong pa yun sa iba? O nagtanong pa ulit ng panibagong tanong na hindi mo alam. So, wala. So, instead na makaklose mo, ang nangyari, aayawan ka. Kasi hindi mo masagot yung tanong na eh. Okay, so, itong magpe-present na to, or magpe-present ng product demo. So, isa rin itong hinahangaan ko na tao. Kasi, actually, babae siya. So, sino single dito? Ayun. Pasensya na po dahil may asawa na siya. So, yun. Pero pag once na wala siya sa asawa niya, single siya. Kasi hindi sila magkasama. Okay? So, yun. Ito, married na. And, ang course niya is psychology. So, ingat kayo dito dahil magaling itong mang-psycho sa mga kinakausap niya. So, itong tao rin na to, ito yung lumilibot ko saan sa lugar. Kung mapapansin, nakaraan, nasa Kalinga, Taol, Sual, yun. Pangasinan din. So, di ko na patatagilin. Palakpakan natin ito pag once na dumating. Okay lang ba? Okay, so, maganda, tayo tayo papalakpakan natin, okay? So, okay, please welcome Miss Koy Romero! Anyway, rinig niyo po ba ako sa likod? Kasi ulitin ko po pag di niyo po ako naririnig. Ayan. Anyway, bago po ako mag-start, magpakilala lang po ako. Okay lang po? I'm Koy Romero po. I'm 34 years old. Ayan. Mother of 2. Parang may ibon. Parang gusto niya makinig. Ayan. So anyway, na-involve po ako dito sa ganitong negosyo. Actually, hindi po ako business-oriented. Simple lang po yung pamilya na kinalakihan ko. Hindi po ako anak na yaman. Mukha lang po mayaman. Pero lumaki lang po ako sa simple pamilya. Yung tatay ko po, police. Yung nanay ko, plain housewife. So, syempre, pag 5 kayo magkakapatid, tapos sa parents mo, tatay mo lang yung nagtatrabaho, ang kaya lang i-sustain is yung kumain kayo ng 3 beses ang araw. Tama? So, yung mga wants namin, hindi ko na-experience yung may bagong damit pag Pasko. Hindi ko na-experience yung may bagong damit pag start yung klase. Yung pag mag-school, di ba? Pag enrollment na, syempre kasabay ng enrollment. May mga bago kang sapatos at uniform. Ako, hindi ko na-experience yun. Ang school ko lang is public, tapos pumapasok ako ng sleeper lang, wala akong shoes. Diba? Yung mga classmate ko, mga naka-Nike, gaganda ng bag, bata pa, nakalakos na, diba? Samantalang ako yung bag ko para lang sako, yung ganon. Pero bakit tinuloy ko pa rin yung pag-aaral ko kahit hindi ako makasabay din sa mga classmate ko. Ang lagi lang sinasabi ng tatay ko, hindi ko man na ibibigay yung gusto nyo o yung mga wants nyo. Mag-aral lang kayo mabuti, pagka-graduate nyo, mabibili nyo lahat yung gusto nyo. So ako, excited maka-graduate. Napasok ako kahit walang baon. Di ba, pag magre-recess, public ka, almost 40 to 50 yung student. So nangyari sa akin, dahil wala akong baon, lalabas din ako pag-recess. Pero wala akong pambili. Titingnan ko lang lahat yung mga classmate ko na may mga baon, lahat yun, sisip-sipan ko at saka kakagatan ko. So pagkatapos ng recess, busog na ako. Di ba? So hanggang college yun. Yes, kasi gusto kong makagraduate eh. Hindi ko hinahanapan yung parents ko ng mga bagay na hindi nila kayang ibigay. So, binalik ko na lang sa kanila is mag-aral mabuti. So, to cut the long story short, pagka-graduate ko po, excited ako na magkatrabaho. Kaso during my OJT days, actually third year pa lang tayo, di ba nag-OJT na tayo? Nung nag-OJT ako, nakita ko kung ano yung trabaho. Okay naman, madali naman. Kasi lahat naman ng bagay na may sweldo is kailangan mong pagtrabahuhan.
Kaso, nung nakita ko yung magiging sweldo ko, nung nalaman ko, sabi ko parang hindi sulit yung effort ko, tsaka yung best ko, tsaka yung time ko. Kasi pambili pa lang ng makeup, kulang na. Actually, hindi makalag yung makeup man. Kaya lang, syempre, pag nakagraduate kasi, ang goal natin is to give back sa parents natin eh. Kasi pinag-aral tayo, syempre gusto natin magyabang magbigay ng pambayad ng kuryente, pang grocery, ganyan. Kaso nung makita ko yung sweldo ko, sabi ko, sa akin palang kulang na. So, hindi ako nagtrabaho. Tumambay na lang ako. Dahil din yung tatay ko, police. So, from elementary, high school, college, hindi ko pa na-experience yung may barkada. Yung nakakalabas ka after school, nakakasama sa mga gimmick ng barkada, hindi ko naranasan yon. Sabi ng tatay ko, pagka-graduate mo, gawin mo yung gusto mo. So, pagka-graduate ko po, ginawa ko po yung gusto ko. Naging single mom po ako. Hindi niya kasi sinabi ko gawin yun eh. Sabi niya, gawin lahat ng gusto eh. So, at the age of 21, diba? Hindi kasi nilinaw eh. Sabi kasi gawin yung gusto mo. So, at the age of 21, naging single mom po ako. So, nahiya na po ako sa tatay ko na siya yung nagbibigay ng panggatas ng anak ko, diaper, tubig. So, parang dun ko po na-realize na I'm not getting any younger. So, pag wala kasing opportunity dito sa Pilipinas, dahil single mom, I want to sustain yung pangailangan ng anak ko. Naisip ko, mag-work out of the country. Ang dami ko nang in-applyan, ang dami ko nang nakausap, direct na yung employer, pero pag hindi pala will ni God, kahit anong push mo, hindi niya ibibigay sa'yo. Naniniwala po kayo? Nagpe-pray po ba kayo? So, ilang beses ko ginawa yun, ayaw talaga. Sabi ko, Lord, bakit ganun? Ayaw mo pag-applyin abroad? Eh, gusto ko ngang buhayin yung anak ko. Hindi ko naman ito para gusto ko lang. Ayaw talaga. So, binago ko yung prayer ko. Minsan kasi, pinipilit natin yung bagay na gusto natin, pero hindi yun yung gusto ni God para sa'yo. Tama? Kasi minsan magtataka ka, bakit yung kaibigan ko, yung kapitbahay namin, isang apply lang, naka-abroad na. Ako, 10 beses na ako nag-tumbling, di pa rin ako nakakaalis. Tama? So, ito na yung naging prayer ko. Merong dun sa bahay namin, parang lang ni God. Tapos nakaganon ako. Tapos nakatingin sa akin yung nanay at tatay ko, pero tatawanan ako. Sabi, ano kayang inire-ritual nito ni Koy? So nagpe-pray talaga ako. Sabi ko, Lord, lagi ko pinagdadasal sa'yo na pag-abroadin mo ako kasi para to sa anak ko. Hindi ko na pinag-pray yung pangarap ko. Ang pinag-pray ko na kung saan mo ako gustong dalhin, kung ano yung gusto mo para sa akin, kung ano yung tingin mo, dun ako magiging successful at may bibigay ko yung pangangailangan ng anak ko, dun mo ako dalhin. Hindi na ako mamimili, hindi na ako magiging choosy. Kung kailangan magsakripisyo kahit di ko yan kaya, gagawin ko. Bigay mo lang sa akin yung para sa akin at yung gusto mo. Grabe, after ilang days, na-invite po ako dito. Grabe, no? Ayaw ko na niya akong pag-abroadin. So actually, hindi ko naman po alam na eto na yon. Kasi minsan naman pag nag-pray tayo, hindi naman sasagutin ni Lord na, bukas ibibigay ko na yung answer dun sa prayer mo. Hindi naman ganun eh. So minsan kasi, andyan na yung sagot, hindi natin pinapansin. So ako, nung actually hindi pa ako ini-invite eh. May nag-add sa akin, alam niyo yung tag, parang Facebook. May nag-add sa akin kay dad ko. That time kasi 25 years old ako. Sabi nila nag-add sa akin, hi! Sabi ko, hello. Yes. May nag-message. Tapos pag-check ko ng niya, hindi kasi ako nakikipag-usap pag hindi ko na-check kung siya talaga yung kausap ko. Minsan kasi may gumagamit ng picture, tapos di naman siya eh. Diba? So, chinek ko, sabi ko, parang consistent naman yung picture niya. So, nireplyan ko. So, tumagal yung pag-chat namin, kala ko, type niya ako. Kala ko gusto niya akong ligawan, yung pala re-recruitin. Kaya nag-meet po kami. Actually, kaya po ako nakipag-meet kasi sabi niya, pupunta daw siya ng Europe. Sabi ko, talaga, sabi niya, di ba ikaw mag-apply ka abroad para magtrabaho? Sabi ko, sabi niya ako pumunta ng abroad para lang mag-enjoy, all expense paid ng company, pasyal-pasyal. Sabi ko, ang galing naman. Sabi niya, kung gusto mo malaman yung ginagawa ko, mag-meet tayo. Sabi ko, ano namang mangyayari sa akin pag nag-meet tayo? Sabi niya, bibigyan ka ng chocolate, ng t-shirt, ng souvenir. Siyempre, excited ako. Tano ako sa ibon. Excited ako sa sa pasalubong niya. Ano talaga? Ayun, okay. So nung pag-meet namin, ang dami niyang tanong, nagtataka ako, parang alam niyo yung slam book. Parang kulang na yung favorite color ko, yung ganyan ang tinatanong niya. So habang kumakain ako, ang dami niyang tanong. Pagkakain ko, nung naubos ko na yung pagkain na binili niya, eto na, pinepresenta na ako. Sabi ko sa isip ko, kaya pala ang dami nitong tanong. Kasi may pepresent pala sa akin. So habang pinepresent niya yun, kahit sobrang ganda po nung ipinapakita niya, hindi ko po iniintindi. Ang iniisip ko na, ano kaya magiging reason ko para makaalis na? Gusto ko na umuwi. Kasi ang nag-fit po sa akin before, hindi ko po alam yung gantong klase ng business. Pero lagi po kasing sinasabi sa akin, hindi maganda, pyramiding, scam, ganyan. Most of the time po kasi, inaawyawan natin yung mga bagay na narinig lang kasi natin, pero personally, hindi po natin alam. Tama? So ako po, dahil wala nga po akong background sa business,
hindi ko po talaga alam kung paano ko siya sisimulan. Ito lang po yung naging dahilan kung bakit pa ako nasa harapan nyo ngayon. 100% po talaga, wala po talaga akong interest na gawin yung ganitong klase ng negosyo. Dahil hindi naman ako lumaki sa, yung nagbebenta, nakikipag-usap sa mga tao. Madaldal lang po ako pero walang sense. Alam mo yun? Daldal lang daldal pero wala namang kakwenta-kwenta yung sinasabi ko. Then lagi pa ako number 1 sa listahan na maiingay nung napasok po ako. Then, ang sabi lang po sa akin itong taong nag-invite sa akin, lalaki siya, magkaedad kami. Actually, ano po siya, pure Chinese. Yung nanay niya, Chinese, yung tatay niya, Chinese. So, kung di man niya gawin yung business, whatever happens sa parents niya, may ibibigay sa kanya eh. Meaning yung parang may mana ba. Samantalang ako, kahit lupa sa paso, wala akong makukuha sa parents ko, wala akong may papamana sa anak ko. So, na-challenge ako sa kanya. At that age, 25 years old, ang dami na niyang achievement. Single siya, wala namang responsibility, hindi naman niya kailangan magbigay sa parents niya dahil mayaman naman yung parents niya. That time, meron po siyang sariling sasakyan, meron siyang sariling bahay, may properties, may ipon. Pwedeng ang dating po sa akin nun, ang yabang naman ito, di ba? Pwede ko pong sabihin sa kanya na, bakit mo sinasabi sa akin yan? Pwedeng mayabangan ako sa kanya kasi lahat na meron siya, wala ako. Pero ang naging dating po sa kanya, na-challenge po ako. Kasi mas dapat ko palang gawin yung negosyong ipinapakita niya sa akin. Kasi may anak ako nabubuhayin. So siya, wala naman siyang anak, pero may sarili siyang bahay. Pero ako dapat i-provide ko yun sa anak ko eh. So sabi ko na lang sa sarili ko, bigyan ko yung negosyo 2 to 3 years. Pag walang nangyari sa akin, edi mag-a-abroad na lang ako. Pero what if 2 to 3 years, sineryoso ko to, yung nangyari sa kanya, mangyari din sa akin. Sa mga babae po dito, naniniwala po ba kayo kung nagagawa ng lalaki, mas magagawa po natin? Yes. Diba? Kasi kalimitan po sa ganitong negosyo, ang nagiging top talaga, nagiging successful talaga lalaki eh. Para mas okay na walang ang nagiging successful talaga lalaki eh. Tama? So naging challenge po sa akin yun. Sabi ko, wala namang mawawala, pag-aaralan ko lang naman siya. Parang sa school. Elementary, nag-aaral tayo, mag-e-exam ka. Pag mag-e-exam ka, kailangan mag-aralan yun. Pero pagkatapos naman ng exam, hindi na natin alam. Di ba? Nag-aaral ka lang para makapasa sa exam. Tapos mag-high school ka, ganun na naman. Mag-aaral ka na naman, mag-e-exam ka na naman, ipapasa mo na naman. College, ganun ulit. Mag-aaral ka, mag-e-exam ka, ipapasa mo na naman. I have nothing against po sa school, pero pagka-graduate kasi yung binigay sa akin diploma, hindi naman maibabalik yung binayad ng parents ko sa school, tama? Yes. So, ang naisip ko po, sabi ko, ganun din naman ang gagawin ko sa negosyo to. Pag-aaralan ko din naman. Diba? Aaralin ko din siya. Pero pag natutunan ko to, ibibigyan ako nito ng income na makakabuhay para sa anak ko. Tama? So, walang pagkakaiba. Pag-aaralan ko lang din. Pero ang maganda, yung elementary, high school, college, iba-iba. Pero pinag-aaralan mo, binibigyan mo lang tayo, binibigyan mo oras. Tama? Pero ito, isang produkto lang yung pag-aaralan ko. Pag-aaralan ko lang kung paano yung kitaan. Then, pag-aaralan ko lang kung paano mag-handle ng grupo para lahat na may kumita. So, ibig sabihin, bibigyan mo lang ng time, bibigyan mo lang yung effort mo, and pag-aaralan mo lang siya. So, to cut the long story short, on my first year po, wala pa akong ginawa dun sa company ko before, pag-aralan lang siya. Every day, pumupunta po ako sa office. Kahit wala po akong pangkain, pamasahe lang, from Laguna to Ortigas, pumupunta po ako. So, lagi po ako nakaganyan, nakaupo sa seminar room, nakikinig sa speaker, nag-take notes, pinag-aralan ko po siya. After 8 months po, nung tingin ko kayang-kaya ko na po siyang gawin, nag-start na po akong gawin yung negosyo. Una ko pong kinausap, mga relatives ko, kapamilya, kaibigan, best friend, kaklase. Kasi sila yung tingin ko na pwede kong isama sa ganitong negosyo eh. And masarap kasi magnegosyo pag yung kasama mo, mga kakilala mo na, tama? Pero nakakatuwa po, pagka-invite ko po, lahat po sila, wala akong sumama. Ano, bakit ayaw nyo sumama? Magne-negosyo tayo. Pag pala hindi ka friendly nung bata ka, pag nag-negosyo ka, ayaw kang paniwalaan, tama? Kasi elementary ako, naninipa ako ng kaklase. Tapos invite mo lang yung negosyo, sabi sa akin, sinisipa mo ako dati, tapos invite mo ako ngayon. So yan, so nagkaroon po ako ng mga kasama sa ganitong negosyo, lahat po hindi ko po kakilala. And nag-start na po ako, lumaki po yung grupo ko sa mga probinsya po, like Pangasinan. Yan. So doon po ako nakakreate ng grupo, doon ko po nakinita yung mga dating hindi ko kinikita. Ang sarap pala ng pakiramdam na yung mga bagay na nakukuha mo is galing doon sa pinaghirapan mo. Iba pala yung pakiramdam pag bigay lang ng nanay, bigay lang ng tatay. Before kasi papasok ako sa mga butik, yung mga pangarap ko, papasok ang ganyan. Tapos syempre, lalapit yung sales lady. Titingnan ko, sabi ko, ganda naman to, pagkita ko ng price, 5,000. Syempre, lang 5,000. Sa lalapit yung sales lady, mama na pong size. Syempre, nakakahiya naman yung sasabihin mo, wala kang pambili. Syempre, sabi ko, wala bang kulay purple? Kasi yun yung hindi common eh, no? Sabi niya, meron po kami purple. Sabi, may purple ba? Ako, teka lang, may tumawag. Uy, hello, kumusta? Sabi niya, sige, lalabas na po ako, may kausap na ako, babalik na lang ako kasi wala akong pambili.
So, naging ano lang po sa akin yun, nasabi ko, ito yung mga tatrabahuin ko. Kasi nung bata ako, pangarap ko magkaroon ng magagandang gamit eh. Dahil nung kumita po ako, iba na. Kahit hindi mo gustong bilhin, kahit bag lang yung bibilhin mo, pero may nagustuhan ka, dahil may extra ka pa, bibilhin mo kahit hindi mo kailangan. Tama? Then yung lahat ng hindi ko po naranasan, ibinigay ko po sa anak ko. Hindi dahil material. Iba kasi yung pakiramdam pag naibibigay mo yung gustong-gusto mo eh. Tama? Sabi nga, minsan ka lang naman mabuhay, di sarapan mo na. Hindi ko man experience yung ganung kagandang kasarap na buhay habang bata, di ba? Napapa-experience ko naman sa anak ko. Yun. Dahil sabi ko po kanina din, single mom po ako, nagnegosyo po ako. Kaya din po pala ako dinala ni Lord dito. Kasi dito po pala niya ipapakilala sa akin yung lalaking mapakasalan ako. Yan. So, ibig sabihin, lahat may purpose. Pag dinala ka ni Lord, kung saan ka niya gusto, minsan hindi mo alam kung bakit ito, tama? Kasi minsan, mas nag-i-stick tayo dun sa gusto natin eh. Pero pag tayo po, every time na ginagawa natin is nag-a-ask tayo ng guidance sa Kanya to lead us, hindi ka madi-disappoint. Kasi pag siya nagbigay, hindi ka niyan papababayaan. Tama? So lahat po ng ginagawa ko, even tong We Evolve po, pinagdasal ko po to. Yan, konting kwento na lang po bago ako mag-start, mabilis na lang po. Paano po ako napapunta dito sa We Evolve and nakasama po dito sa napakagandang kumpanya natin. Tinawagan po ako nung upline ko. Sabi sa akin, Goy, kumusta ka na? Ganyan. Sabi ko, okay naman. Sabi niya, open ka ba sa opportunity? Ayun na naman, open ka ba sa opportunity? Sabi ko, oo naman, sige. Tapos nung nagkita po kami, sinabi niya kung sino yung mga kasama niya. Yung mga sinabi niya ng mga may-ari, yung po yung idol na idol ko. Dati kasi nung nag-i-start pa lang ako, sila yung ina-attendan ko lagi, yung mga training nila yung mga pinupuntahan ko. Kasi dahil wala naman po akong alam sa gantong negosyo, babad po ako sa training. Doon po ako sa kanila natuto. Tama? Then yung tamang pamamaraan para gawin yung negosyo na to, sila po talaga yung tinitingnan ako, tinitingnan ko at sinusundan ko po. So, nung malaman ko pa lang po na sila po yung may-ari, nag-decide na po agad ako. Pangalawa, inalam ko po kung ano yung produkto. Kasi hindi ko po ninegosyo ang isang negosyo kung hindi po ako user ng product. Mahirap kasing magbenta na magbebenta ka lang eh, tama? Tapos pag alis mo, ay gamitin mo to. Tapos pag alis mo, sana maging okay sa kanya yung product. Kasi hindi ka sure eh, tama? Pero pag ginagamit mo yung produkto, tama, iba yung confidence mo eh, kasi gumagamit ka eh. Di ba? Yung pag anong palang, grabe, alam mo, ganda talaga nitong sabon na to. Paggising ko, Marian Rivera, agad eh, yung gano'n. Siyempre, kailangan naniniwala ka sa sarili mo na. Wala magsasabi sa'yo maganda ako, hindi ikaw din eh, tama? So, kailangan bilib ka. So, nung sinubukan ko po yung produkto, 2 to 3 days, honestly, nakita ko po talaga yung ganda ng effect. Sabi ko, magandang inegosyo, ang maganda ang produkto. So, ginamit ko po lahat yung produkto, bago po ako nag-decide na gawin, talaga nakita ko po na effective siya. So, yung may papakita ko po sa inyo, hindi po to eme-eme lang. Talagang ginagamit ko po to and sobrang ganda po ng mga products na ipapakita ko po. And then yun po ang nangyari kung bakit po ako nasa harapan nyo ngayon. So, yung mga may-ari, yung produkto, at yung ganda po ng kitaan. Yan. So, syempre, bilang nanay, kung hindi ko po nakita na itong negosyo na to is kayang buhayin yung pamilya ko, hindi ko po uubusin yung segundo, minuto, oras, araw, linggo, buwan, taon, kung hindi ko maibibigay yung magandang kinabukasan ng mga anak ko. Ang dami naman pwedeng gawin dyan eh. Pwede nyo po sabihin sa akin. Marami naman pwedeng pagkakitaan ng pera, ba't namin gagawin yan? Pero ang nakita ko po dito, kikita ka sa iba, kikita ka rin dito. Pero ang kaibahan lang, dito, hawak mo oras mo. Wala kang boss. Hindi porke kami po yung magpe-present, boss nyo po kami. Hindi. Magkaka-business partners po tayo dito. Pare-pareho lang po tayo. Kami lang po yung nagpe-present. Tama? And yung nag-invite sa inyo, hindi nyo din po yung boss. Tama? Katulog nyo lang po yan sa negosyo. Ang nagustuhan ko dito, hindi ko kailangan mag-abroad para maiwan yung mga anak ko, naaalagaan ko sila habang nagagawa ko yung negosyo. Minsan, pag hindi po ako nag-field, hindi ako lumalabas ng bahay, through online lang, through Facebook lang, kumikita. So, malaking bagay. Yung ibang kaibigan ko, sasabihin sa akin, ba't siguro ganyan, ibang-iba na, dati wala kang pambili ng juice yan, tsaka cupcake eh. Ngayon, di ba? Parang yes. Laki na lang kinikita. Tama? So, nag-decide lang po kasi ako na natrabahuin yung isang bagay na hindi kailangang ubusin yung buong oras ko, na fix lang po yung kinikita ko. I have nothing against employment, pero iba po kasi yung binigay yung nakita sa akin nito. Na-enjoy ko siya. Siyempre, yung iba nga, isang beses may nakasakay pa ako sa bus, galing akong Bicol. Tapos papunta pa akong Baguio. Habang nasa gitna po ako ng biyahe, may nakasakay ako matatanda. Sabi ng matatanda, siguro mga ano po to, mga 50s na sila. Parang nag-trip ba sila sa Baguio. Grabe, no? Buti na lang makakarating na tayo ng Baguio. Tapos bigla ko na-realize, ang swerte ko pala, bata pa ako. Hindi ko kailangan pumunta ng Baguio para mag-travel. Kundi, ginagawa ko lang yung negosyo. Nakakapag-travel na pala ako. Tama? So yung iba, saka pa lang
lang mabibigyan ng time yung pumunta ng Baguio. Samantalang ako, pabalik-balik lang ng Baguio Bicol habang ginagawa yung negosyo. So sabi ko, ang galing. Yan. Yun na lang po. So magsisimula na po ako. Ayan. So kaya ko po kasi kinukwento yun para at least may share ko po sa inyo na hindi po ako basta-basta lang nandito ngayon sa harapan nyo, ipapakita yung produkto, at least alam nyo po na kung ano po ako dati, paano ako nag-start, and bakit ko po ginagawa yung negosyo, at bakit ko po ginagamit yung produkto. So, ayan. So, our product is Zoe Life. Skincare po ang product natin. Ayan. Based po kasi sa experience ko, before po kasi nasa food supplement po ako. Ayan. So, sa food supplement, wala naman pong problema doon. Kaya lang, meron po, ito po kasi yung experience ko eh. May nakausap ako na, kita mo na sa kanya na may sakit siya, tapos isi-share mo yung produkto para makatulong sa health niya. Ang tagal ko na nag-explain, 2 oras na. After nun, ang sabi sa akin, tatanong ko muna sa doktor ko. Okay, tatanong ko muna sa asawa ko kasi kesa bumili kami ng supplement, ibibili na lang namin ng prutas at gulay kung gusto namin maging healthy. Tama? So, pag food supplement yung ipinapaliwanag mo, ang dami nilang reason para hindi bilhin yung produkto mo. Pero na-experience ko po, pag pagpaganda, pag skincare, kahit walang pera, at tanong magkano yan? May pambili bigla eh. Tama? So minsan po kasi, hindi naman po kasi ang skincare is for pampaganda lang, gusto lang natin maging maganda yung itsura natin, even sa lalaki. Hindi lang po kasi ito pang, pang forma lang. Skincare, bakit siya importante? Kasi ito po yung sabihin natin na largest barrier natin against infection. Okay? So, saan ba nanggagaling itong mga infection na to? If we keep our skin kasi na healthy and moist, hindi basta siya nagka-crack or nagiging kulubot-kulubot. Tama? So minsan kasi may kakilala po kayo, ang bata pa 20s lang, 30s lang, pero yung skin niya parang ang old na po. Kasi hindi tama po yung pag-aalaga sa skin. Minsan sasabihin natin, okay lang naman yun pero hindi po pala siya okay. Kasi pag hindi pala okay yung skin natin, madali tayo magkaroon ng iba't ibang klase ng sakit sa balat. So, pag maganda pala yung skin natin, poprotektahan niya tayo against infection. So, ganun po ka-importante ang skincare. So, gano'n naman ka-importante na dapat yung skincare na gamit mo is safe and effective. Tama? Pag sinabi kasing mahal ang isang produkto, bakit po mahal? Anong ibig sabihin nun? Ibig sabihin, safe and quality. Like, kunwari, sa mga shoes, pag sinabi mong original or made in US, ang mga sapatos mo, kahit mahal yan, ibig sabihin, quality. Tama? So, lahat ng produkto, pag mahal, quality. Siyempre, pag mura, mura ka din. So, yun. So, ang skincare po, pag pala ang balat natin, yung katulad ng sinabi kanina, hindi siya, masyado siyang oily and masyado siyang dry. Doon pala nag-i-start or nagpa-pop up yung pagkakaroon ng pimples and acne. So, minsan, binabaliwala natin, okay lang yan, part ng teenage, o kaya meron kasi ako ngayon, kaya ako may pimples. Pero minsan, pag napapabayaan na siya, hindi mo alam yung tamang skincare na gagamitin mo to cleanse your skin and para magkaroon ng tamang, moisturize yung skin mo, nagiging acne na siya. So, kung may mga kakilala po kayo na may mga ganyung skin problems, not literally ikaw naman yung gagamit kasi pwede mong sabihin ngayon, hindi ko naman kailangan yung product na yung safeguard lang, okay na ako eh. Pero meron po kasi kayong kakilala na gumagastos talaga ng sobrang mahal na 50,000, 60,000 just to treat yung pimples. So, kung may mga kakilala po kayong ganon, I highly recommend yung mga product na ipapakita ko po sa inyo, is i-recommend nyo po. Makakatulong pa po kayo. Lalo na yung mga estudyante na bumababa yung self-esteem dahil po sa pimples. Yung iba nagpe-face mask na nga to cover up yung mga pimples. So, pwede nyo po siyang i-recommend. Okay? Na mga skincare na masyadong matatapang po yung ingredients. Like, kunwari, di ba paggagamit po tayo ng mga sabon, basta pampaputi lang. Hindi po natin alam na may mga content pala siya na masyadong harmful sa skin. Masyadong matapang. Nakakapagpaputi nga siya, nakakapagpakinis nga siya, pero masyadong matapang yung content niya. So, anong nagiging effect nun pag masyadong matapang yung gamit mo? Yun po yung nakakapagpa-dry. So, pag na-dry yung skin mo, dyan naman sisimulan iba't ibang klase ng sakit natin sa balat. So, hindi po pala dapat natin binabaliwala pag dry yung skin mo. Meron din po kasi yung tinatawag na, di ba, pag gumamit tayo ng sabon, pag nirab natin, sobrang bula. Yung sobrang bula pala ng mga sabon na ginagamit natin, hindi pala siya maganda. Kasi pag sobrang bula nun, yun pala yung nakakapagpa-dry po. So, yung mga product po na ipapakita ko po, hindi po siya, mabilis yung whitening effect niya, mabilis yung kinis effect niya, pero wala po siyang ganun katitindi na ingredients para maka-harm po sa
skin natin. So, sobrang mild lang. Even 5 years old po, pwede po yung mga produkto na ipapakita ko po. So, ibig sabihin, kung pwede siya sa 5 years old, sa ganung kabata na skin, ganun po siya ka-safe. Then, meron naman po akong mga client na nasa 50s na, 60s. Pwede nyo pong sabihin, di ba pag ganyong medyo ma-edad na, baka hindi na wala na effect yung yung product nyo. Meron po akong client na 50 to 60, sobrang nagulat po ako, ang bilis din po ng effect. Within 7 days, yung gusto po niyang ma-achieve sa skin na-achieve po talaga without any exaggerated, talagang sobrang ganda po. May isa po akong kasama, doktor, si Dr. Lori. After 4 days po, nakita ko po na gamit po niya yung isang product na ipapakita ko po sa inyo mamaya. Nung magkita po kami, nagulat po talaga ako. Kasi di ba pag may kakilala ka, tapos biglang nabago yung glow niya. Di ba halata mo yun? Sabi ko, Dok, grabe iba yung iba yung glow mo. Yung product kasi natin is hindi lang po siya basta papamputi or pampakinis. Pwede nyo sabihin, ayoko naman pumuti eh. Hindi ko naman kailangan yung whitening product eh. Pero kahit po kasi moreno ka, ang ibabalik kasi niya yung glow. Yung kahit may edad ka na, iba yung glow, yung glowing yung dating mo eh. Kunwari sa mga lalaki, pag medyo hindi ka kaputian, yung magiging kulay mo kasi pino, kailangan si JC De Vera. Ganun ka pino. So pag ginamit mo yung product, alam na ha, magiging mukha mo si JC De Vera. So sa babae naman po, hindi naman kailangan na sagadin mo yung pagpapaputi. Hindi kailangan. Kung gusto mo lang maging glowing yung skin mo, bumalik yung youthful. Yan, youthful glowing skin mo. Kung kilala mo si Bangs Garcia, di ba, morena lang siya? Pero ang ganda ng skin niya, di ba? So, ganun po yung ma-achieve natin. Then, sa mga mamis naman po natin, hindi naman porke, di ba, may edad na po tayo. Iba din po kasi pag, hindi nga po siya basta pampaganda lang, protection po natin to. Yung magagandang skincare products. Para hindi po tayo magkaroon ng iba't ibang klaseng skin infection. Okay, our company again po is We Evolve. Yan. So, We Evolve is, fast, simple, easy, and revolutionary. Bakit siya fast, simple, easy, and revolutionary? Marami po kasi before ng mga product na, alam mo yun, ang hirap talaga ang hirap ibenta eh. Ang ganito po kasing negosyo, kailangan hindi tayo basta-basta lang yung, alam mo yun, makausap ng tao. Importante kasi, may product ka na makakatulong sa kausap mo. Tama? Hindi yung kakausapin mo lang siya, grabe, ang ganda nitong business, join ka na. Kailangan, ginagawa mo yung negosyo kasi yung produkto makakatulong. Tama? So, binibenta mo, sineshare mo yung produkto na pwedeng makatulong sa kanya at sa mga taong kakausapin niya. Okay? Then yung ito yung vision ng company is value-centered, direct selling company. So, tayo po, hindi na po tayo recruitment-based, product-based na po tayo. So, hindi tayo magde-depend sa income na dahil sa tao na mga nakukuha natin, kundi dahil sa produkto po. So, kaya ginawa po ng company, humanap po talaga siya ng produkto na madaling ibenta, ginagamit ng tao, tama na, binibili din natin araw-araw, pero why not tayo na yung mismong nakikinabang dun sa produkto na ginagamit at binibenta natin. So, instead na bumili tayo sa mga supermarket, sa mga Watson, meron tayong produkto na mag-change brand ka lang. Bibili ka din naman, so ito na din yung gagamitin mo. So, you earn while you consume. Ayan. So, ang mission po ng company, ayan, to inspire ethical leadership towards entrepreneurial growth and fulfillment. So, ito po yung pinaka-mabenta, trending, at sobrang, actually, nagkaroon din po ako ng mga soap before na product, pero hindi ko po na-experience, yung na-experience ko na benta talaga dito. So, ito po yung sinasabi ko kanina na pwede po siya sa 5 years old and above. So, meron po siyang Kojic, meron siyang glutathione, and meron din siyang arbutin. Kung mapapansin niyo po, meron kasi ngayon, mabibili lang, Kojic lang. So, gusto mo naman, pag magamit ako ng Kojic, gusto ko naman mag-glutathione soap. So, bibili ka ng ibang sabon. So, glutathione. Iba na naman yung presyo nun. May magsasabi sa'yo, maganda din yung arbutin eh. So, bibili ka din ng arbutin soap. So, instead of buying different kinds of soap na whitening, nilagay na po siya sa iisang sabon. So, dahil ito po yung mabibilis magpaputi at magpakinis, pinagsama-sama po siya. Then, meron pa po siyang 5 powerful ingredient na mabilis po talagang makapagpaganda ng skin. Glowing po talaga and youthful skin po yung ma-achieve nyo. Ayan. So, kung may mga kakilala po talaga kayo na may mga pimples, acne, ganyan, sabon pa lang po. Ang bilis po niya makapagpatuyo. Then, even po yung mga pekas-pekas, sabon pa lang po, talagang maglalighten po siya. Tapos, ang gustong-gusto ko pa rin po dito sa sabon natin, pag ginamit mo siya sa katawan, kung nagde-deodorant ka, pag ginamit mo to hindi ka na magde-deodorant.
Yes, talagang ang fresh niya. So meaning, bumili ka ng sabon, nakatipid ka pa kasi hindi ka na bumibili ng deodorant. Tama? Kung may mga bata po, may mga anak po kayo na pawisin, ganyan, na hirap po kayo na papaliguan na lang natin ng cologne, di ba? Kasi nangangamoy pawis na sila. Ipagamit nyo lang po yung sabon sa kanila. Talagang ang fresh po nung pakiramdam at hindi po sila mangangasim. Yan. Then, meron din po tayong facial wash. Yan. Kung mapapansin niyo po, pwede namang sabon na lang, pero bakit may facial wash pa? Itong facial wash po na to, na cleanse ng Zoe Life, is mas maganda po siyang gamitin before bedtime. Kasi meron po minsan tayo mga babae, di ba, pag nag-makeup tayo, meron kasi na makeup remover na kahit ginamit mo na, hindi pa rin natatanggal yung makeup or kung ano man anything na nilagay natin sa mukha natin. So minsan, pwede mo nang sabihin, lalaki ako, di naman ako nag-makeup eh. So bakit pa ako gagamit ng cleansing? Ang cleanser po na to kasi is mas deeper po yung paglilinis niya. Yung mga hindi natatanggal ng ordinary soap and facial wash, ito pong cleanser natin, mas deeper yung pag-cleanse niya. So, yung hindi natatanggal, matatanggal po niya. So, mas maganda po talaga siyang gamitin sa gabi. So, pwede din po sa katawan. Yan. So, yan, trending po yung mga product natin, premium and saleable. Katulad po ng sinabi ko kanina, meron po akong benta, nag-start po ako pa-5-5, pa-10-10. Then, after 2 days lang po, using our product, nagdire-diretso na po, syempre, kinukwento na. Doon ko na po na-experience yung 50 soap, 100 soap in 2 to 3 days. So, hindi ko po na-experience yun. Sige, patuloy niyo po. Parang sa simpleng sabon lang, pwede ka palang kumita ng 1,400 to 2,800 a day. Sabi ko, syempre, bilang nanay na everyday kailangan natin ng pera, di ba? Yung anak natin, papasok, hindi naman natin pwedeng sabihin, hintayin mo ba yung kinsenas? Anak, saka ka lang magpakabaon kasi sa kinsenas pa yung sweldo ko eh. So kung meron po kayong trabaho ngayon, hindi nyo naman po kailangan mag-resign, pero i-add nyo lang po to, pwedeng yun na po yung ibigay nyo, pambaon, pambili ng ulam araw-araw, tama yung ibang expenses. So habang hindi pa dumadating sweldo mo, meron ka pinagkakakitaan to sustain those bills, ganyan, expenses everyday. Yan. So, ang product po natin is Zoe Life Skincare, Slimming, Cosmetics, and many more. Actually, ito pong skincare, ang sunod po na lalabas natin is Slimming Coffee. Ang dami na pong nag-aabang sa akin yan. So, bakit nilagay sa coffee yung slimming ingredient? Kasi meron pag-capsule kasi, tsaka mga juice, hindi natin kasi yan naiinom minsan, nakakalimutan natin. Tama, pero bakit kape? Kasi tayo mga Pilipino, pagising kape. Kakain ng tanghalian, mainit ang araw, kape. Merienda, kape. Bago matulog, kape. Minsan gigising, magkakape lang. Tama? So, kaya nilagay po sa kape? Kasi yun yung everyday nating iniinom eh. Tama? So, hindi mo na makakalimutan na yung iniinom mo pala. So, hindi mo kailangang mag-less ng pagkain. Hindi mo kailangang mag-diet. Hindi mo kailangang i-give up yung mga pagkain na gusto mo. Just take our Slimming Coffee po. Maglulus po kayo ng weight nang walang isasacrifice na mga favorite po na pagkain. Ayan. So, yun, nabanggit ko po kanina, yung soap natin, 8-in-1 po siya. Yan. So, yung hydrate naman po, yung lotion natin, meron na po siyang SPF 30. Yan. So, minsan po kasi, basta na lang tayo gumagamit ng lotion, minsan, lotion tayo, paglabas natin, hindi natin alam, mas, tawag dito, hindi pala napoprotektahan yung skin mo, na lang siya, nagbuka ka lang, hindi dry, pero pag nainitan ka, pag uwi mo, pansin mo, parang lalo ka nangitim. Tama? So, hindi pala tayo dapat basta-basta gumagamit ng mga produkto na hindi po natin alam kung ano po yung maging pwedeng effect sa skin natin. And itong hydrate lotion po natin, sobrang ganda. Ano yung once na i-apply mo siya, kita-kita mo agad na nag-tighten yung skin mo. So, sobrang malaking tulong yung bilang sa ating mga nanay na nanganak na. Tama, di ba? Nagbabago na yung texture ng skin natin. So, using this product po, ang bilis na makapagpa-tighten ng skin. Instant whitening din po siya, pero pagka-apply mo, hindi kayo parang nadapa sa polvo. Yung parang espasol, yung parang hindi naman kakulay, di ba? Ang maganda dito, i-adjust niya yung whitening effect niya sa color mo. Hindi ka masyado mag-o-over ng puti kung hindi ka masyado maputi. Tama? Ayan. Then pwede din po siya sa face. Kung gusto niyo makatipid na, ano ba yan? Bibili ako ng lotion, tapos iba pa yung face cream ko, pwede din po siya sa mukha. Dahil SPF 30 siya, hindi mo na kailangan mag-makeup, hindi mo na kailangan mag-powder, just apply the amount of hydrate lang on your face, then i-rub nyo lang po pataas using your ring finger, achieve nyo na po yung para ka nang naka-makeup and fresh lang yung looking. Then, protected ka pa sa sobrang init ng araw.
Yan. Then yung cleansing, explain ko kanina, mas deeper kasi yung cleansing niya. Kaya sa gabi, I suggest mag-cleanse ka instead na mag-soap. So sa daytime, mag-renew soap ka, then sa gabi, cleanse na lang yung gamitin. Para yung mga dirt and yung mga dumi na nakuha natin the whole day, matatanggal po talaga siya. So minsan kasi pala talaga, kaya tayo nagkaka-pimples at nagkaka-acne, hindi kasi talaga nalilinis, maigi po yung face natin. Ayan. Then yung complete toner naman po, bakit siya complete? Meron po kasi tayong mga product na serum, later i-explain ko, isa-isa. Lahat po ng serum na i-explain ko po, nandito na po sa toner na to. So once na magamit mo tong toner na to, ang unang effect na mararamdaman mo, parang binanat yung mukha mo. Para ka nagpa-botox. Gaano ka mahal ang magpa-botox? Actually, itong product ko na i-explain ko po sa inyo, ang laki po ng matitipid. Kasi yung gusto po natin ma-achieve na, di ba, yung mga artista gumagastos ng mahal sa mga dermatologist, di ba? So tayo minsan, gusto natin yun. Kaya lang, wala naman tayong enough money para magpa-derma. Pero gusto natin yung ganong skin. So using Zoe Life lang po, ma-achieve po natin yun. Okay? Sa toner, ayan, cash complete toner, lahat ng toner ko, andyan na. Ayan, anti-aging. Okay? So, yung mga wrinkles yan, unti-unti, baba natin yan. Hindi naman agad-agad, pero in continuous usage, mapapansin niyo po siya. Then, after 7 days, personal experience ko po dito, meron po kasi ako dati na mga, yung butlig-butlig, yung sa under ng eyes, ayun, Marks. Kasi, hindi nga po natatanggal maigi po yung makeup everyday. So, nung ginamit ko po itong cleansing, then after po is toner, after 7 days po talaga, nawala po talaga siya. Para po siyang pinlansya talaga. As in, bumanat talaga yung under ng eyes ko. Minsan kasi tayo, dito kasi unang nag-a-appear po yung signs of aging sa under ng eyes. So, using toner, kahit i-rub nyo po siya all over your eyes po, hindi siya mahapde. So, dun mo makikita talaga na hindi matapang yung product kasi hindi siya masakit sa mata. Yan. Then ito po yung sinasabi ko, isa sa serum po natin is yung erase. Ang dami pong lumalabas ngayon sa market na serum. Pwede nyo sabihin, ano pang market natin dito sa serum? Ang dami nang lumalabas. Yung kaibahan po niya is, nagpo-focus po siya sa mga sa face, like pimples. Kung kakilala po kayo na yung galit na pimples, yung gilid niya pulang-pula na, tapos may something na sa gitna. Di ba minsan ang hirap po niyang tanggalin, ang hirap niyang patuyuin. Personal experience ko po kasi every time na nagkakaroon po ako monthly, naglalabasan po, nagbe-breakout po ako. Ginamit ko po itong serum, nilagay ko lang po dun sa specific area na may pimple, in 2 days po tuyo. Nag-dry siya. Yung iba kasi, para lang matanggal yung pimples, dahil lang gigigil, titirisin. Ito hindi mo kailangan tirisin. In 2 days lang matutuyo yung pimples mo. Tuloy-tuloy mo lang hanggang sa matanggal yung pimples. And then, ang maganda pa siya, kaya siya erase, from the word erase, lahat ng gusto mong ma-erase sa face mo, tatanggalin niya talaga. Tatanggalin niya yung lahat ng gusto mong matanggal sa face mo, kaya talaga siya erase. Literal. Yung puso mo, may gusto kang erase, lagay mo lang siya, rub mo lang. Gusto ko, dahil matanggal na mga hugot, lagyan mo lang, may erase yan. Okay, yung kapitbahay nyo, ayaw mong makita, lagyan mo na erase. So, may erase to so, literal po, erase. Matatanggal po talaga lahat ng gusto nating matanggal sa face natin. Ayan. Then, restore. From the word restore po talaga, ito po ay specific serum kung gusto nyo po talagang matanggal yung wrinkles. Yan. So, dahil ang dami natin minsan wrinkles dito, pag ngingiti tayo, dito talaga yung nag-appear sa eyes. Yan. Sa akin, wala na na dahil sa restore, yan, in 4 months, continuous, restore lang po yung gamit ko. Then sa forehead, yan di ba pag gagano po tayo, uy, gusto ka na, dito. Yan, so matatanggal din po siya. Ang paggamit po ng serum natin is 2 pop lang po sa palm. Before kasi kala ko, i-gaganon siya, tapos ipapahid sa mukha. Hindi pala, matipid pala paggamit ng serum. 2 pop lang sa palm, tapos i-ganon mo lang siya, i-rub mo lang siya, then wow, tapik-tapik lang pala. Ganun lang pala ang pag-apply ng serum. So kaya sobrang tipid po nito. Ganito lang po siya kaliit pero good for 3 months na po siya. Sobrang tipid. Ganun-ganan lang. Kasi kailangan pala maging careful tayo sa pag-apply sa skin natin. Di ba minsan pag naghilamos tayo, halos magbuka tayo. Di ba? Maghilamos. Ganun. Mali pala yun. So dapat pala pag nagra-rub tayo ng face, light lang, mild lang. Kaya pala tayo nagkakaroon ng mga lines, fine lines. Lalo na pag nag-a-apply tayo mga girls ng mga foundation. Diba? So ako, mula nagpamit ako ng Zoe Life, hindi na po ako nagpa-foundation. Powder na lang. Ganun na lang. So natural talaga na ilalabas yung glowing skin mo. Kasi kaya nga tayo nagme-makeup to look good. Pero dito sa Zoe Life, ilalabas niya talaga yung natural mo. Ayan.
So, brighten naman po. Specific problem na gagawin niya sa face, kung mayroong mga uneven, yung mga itim-itim, pekas-pekas, ganyan. O kunwari, may mga nagamit kayo na skincare products before na nasunog yung face, nasunog yung skin, so brighten po yung magandang gamitin para matanggal po yung mga itim-itim or pekas-pekas. Ayan. So, galubaran din po yung paggamit, same lang. In 3 months din po siya. Ayan. So, pag nagustuhan niyo po siya, bibigyan naman po namin kayo ng brochure. Pwede niyo naman po basahin yung ingredients niya. Ayan. So, sinasabi ko na lang po, ano po talaga yung biglang effect niya pag ginamit niyo po siya. Ayan. So, lahat po ng serum na yon, nandun po siya sa toner. So, kung gusto niyo pong makatipid, lahat yung gusto niyo ma-achieve, pero nagtitipid kayo, pwede pong mag-toner na lang kayo. Ayan. So, yung complete natin. So, isa po ito sa kasama namin, si Angie, 19 years old. Katulad ng sabi ko po sa inyo kanina, pag kasi meron kang pimple and acne, nawawala talaga yung confidence. So, dumating doon sa point, ayan, may mask po siya sa first picture. May mask po siya kasi kino-cover po niya yung face niya every time na lumalabas siya. So, na-introduce po sa kanya yung product. In 2 weeks, grabe talaga. Ayun po. Ayun na siya, ang kinis na niya. Hindi po yan wala po yung effect sa cellphone lang Talagang ganyan po siya kakinis ngayon, si Angie. Yan. So, pakalat-kalat po yan sa office. Talagang hindi. Minsan nga po pag may nakakakita sa kanya, sasabihin ko, uy, may picture kaya si Angie yung gumaling yung pimples dahil sa product ng Zoe Life. Ay, talaga siya na ba yun? Hindi na siya makilala sa sobrang kinis ng mukha niya. So, meron naman po kami nakilala na vlogger, ayan, si Andy Nazario. Nagustuhan niya po yung product kasi marami din po siyang pimples. So, nung naging okay po yung pimples niya using Zoe Life products, binlag po niya. Yeah, so pwede niyo po yung i-search sa YouTube, Andy Nazario Renew Soap. Yan, i-explain niya po doon paano niya ginamit, ayan, ilang days niya ginamit para mawala yung pimples niya. And even yung marks ng pimples po talaga natanggal. Ayan. Na ganun po ka-importante, nagagamit po tayo ng safe and effective products like Zoe Life. Ayan. Then meron po tayong dadating na produkto, kung ito po ay naririnig nyo na, ito po ay patok na patok ngayon sa market. Nakikita nyo po ito sa Facebook. Kung nanonood po kayo ng may puhunan, ay, wala. Wala nanonood. Yan. May puhunan. Lagi po doon may mga napipicture na mga nanay lang, mga dating negosyante na lalugi. Nung naging patok ang Rejuvenate, narinig niyo ba? Rejuvenate, talagang ang daming yumaman talaga. Ang daming, meron ka? Ay, meron ka. Ang dami talagang kumita. Meron pa po ako na-interview, hindi ko na po sasabihin yung product niya. Kumikita lang siya ng 15 pesos per set. 15 pesos. Ngayon, doon po sa area nila, siya po yung nagsusupply. Meron din siya mga direct resellers. Sa lahat ng resellers niya, lahat ng kinukuha na, may 15 pesos lang siya. Maliit. Pero alam niyo po, kinikita niya per month? 1.5. From 15 pesos per Rejuvenate set. Grabe, no? So, kung ikaw, nanay, katulad ko, full-time mom, ayaw mo mag-abroad, pero gusto mo kumita, pwede ka palang kumita sa ganung produkto basta yung product mo lang in demand. And ang maganda pa doon, kung yung mga product na yun, meron ka pang maririnig na, yung ginamit ko tong set na to, tong brand na to, nagkapekas ako, pero nabibili. Nabebenta. Tama, kumikita. How much more yung produkto natin na hindi ka mapapahiya pag binenta mo kasi talagang maganda siya and safe and effective. Ayan, so ito po yung isa-share ko po sa inyo na dito po talaga excited ako. Kasi meron po kami mga reseller sa Hong Kong. Alam niyo po kung ilan na po yung set na order nila? 1,000 set. Estudyante po ako, kumikita po sila ng 1,400 every week, 2,800 a week, pagbebenta lang po ng sabon. Sayang wala po yung picture ko. Pupunta po yung sa bahay namin, 15 years old, 17 years old, 19 years old. Di ba yung ganong estudyante na dapat humihingi lang ng pera sa magulang, pero dahil naisip nila na, magbenta lang ako ng sabon. Tutusin nga, 140 lang kasi 280 po yung sabon natin. So kung ikaw, estudyante, 140, ang laki na nun. Baon mo na ng 2 araw yun. Dati ko lang baon eh. So kung nakita ko lang to, nag-aaral ako, diba? Mayaman sana ako. Diba? Ibig sabihin, nasa benta-benta pala yung pera. Bakit? Yung mga nagtitinda sa palengke, kala nyo sa palengke lang yan? Big time sila kasi everyday may pera sila. Makabenta lang yun ng isang tsinelas, may pera yan. Makabenta yun ng isang damit, may pera yan. Sa Facebook, ginagamit, may nag-online selling, may nagbebenta ng bra, may nagbebenta ng bag, may nagbebenta ng sapatos. Pero occasionally lang, kabibili ng ganong produkto. Pero yung produkto natin, araw-araw may nagsasabon. Hindi naman sabay-sabay mauubos ang sabon. Itong part na to, naubos within this day. Itong sabon na to, kinabukasan. Ito sa susunod na araw. Ibig sabihin, araw-araw ka nakakabenta. Kasi araw-araw may naliligo. Ang mangyayari lang, kung may ginagamit sila ng produkto, i-educate mo lang sila, ipakita mo lang to, i-share mo lang to, mag-change lang sila ng brand. So, ibig na bumili sa Watson's supermarket, edi sa'yo na lang,
Tama? So yung mga estudyante, paano nila nabebenta? Lahat ng klase nilang babae. Kung may pimples ka, alam mo kaysa gumamit ka ng ano, ito na yung gamitin mo. Nakakabenta. Pinakamahina pong benta ng mga estudyante ko, 10-20 everyday. Pupunta po yan sa bahay. Pupunta po sila sa bahay, kukuha ng produkto, hindi po sila nahihiya. May isa nga po akong estudyante, ang itim eh. Sabi ko, paano nakakabenta ng sabon yung itim mo? Whitening pa yan. Sabi ko, paano nabibenta? Ito sabi sa akin. Ate Koy, 19 years po akong maitim. Ngayon, hindi naman po ako agad puputi kung gagamitin ko ito sa sabon. Sabi niya gano'n. Sinasabi niya doon sa nabibentahan niya, kaya ako nga ito binibenta sa'yo kasi gusto mo to, pero gumagamit na ako nito. Pero hindi agad instant, dahil 19 years ako maitim, puputi agad ako. Pero nakikita ko po siya ngayon talagang iba na yung glow niya. Hindi siya sobrang puti, pero pumipino po talaga yung ano niya, yung skin niya. Yan. Yan, ito nabanggit ko kanina, ang gano'n importante po yung daily skincare kasi ito nga po yung nagiging larger barrier natin para against infection. Ayan. So hindi pala siya basta-basta pampaganda lang ang mga skincare. Nagiging protection natin to para sa mga iba't ibang klaseng skin infection. Ayan. So wag po natin palang babaliwalain na hindi tayo nagkakaroon ng skincare routine. Ayan. So Rejuvenate, yan, ito po yung produkto talaga na sabi ko po sa inyo, skincare lang to, pero ito po yung magbibigay ng malaking income sa inyo everyday. Ayan. So, kung hindi ka magaling magbenta, pero dahil may kakilala ka na mahilig magbenta, dito mo sa kanya i-introduce. Kunwari, ako, nagbebenta ako ng bag. Tama? Online seller ako. In-approach mo ko, sasabihin mo lang sa akin, baka gusto mo dagdag ng item na ibebenta mo. Ika-grab ko. Nag-grab ko, nagbebenta nga ako ng nagbebenta nga ako ng bag na minsan lang may nabili. Pa kayang Rejuvenate. Tama? So, ito po yung itsura niya. So, meron siyang toner na 60 ml. Meron po siyang kasamang sabon na Kojic. Ayan. Then, meron po siyang day cream and night cream. So, yung day cream po natin, para po itong kanilang sinabi ko na hydrate. Na pag nilagay mo siya, hindi mo na kailangan mag-makeup. Talagang para ka nang naka-makeup, para siyang powder lang. Pag in-apply mo sa skin mo, then instant white na din siya agad. And may SPF na rin po siya. So, protected ka na rin. Hindi mo na kailangan maglagay or bumili ng sunblock. Automatic, naka-sunblock ka na. Paglabas mo, pak na pa ka na agad. Yan. So, pag uwi mo naman, hilamos ka using Kojic soap, then apply ka ng toner. Yung toner po natin, same lang din siya, mas pinaliit lang. Then, saka ka maglagay nung night cream natin. So, pag gising mo, talagang literal ang masasabi mo, woke up like this. Ganon. Mapapaselfie ka. Thank you, kay Rejuvenate, woke up like this. Yan. Yan. Actually, hindi ko na ito masyadong i-explain. Ayun, meron kasi mga Rejuvenate na masyado pong mga matatapang sa face. Di ba yung iba magbabakbak, magpapalit balat, then masyadong mahapdi. Ang tawag doon is parang nasusunog yung balat mo. So una, maganda. Pag in-apply mo siya, ang kinis, ang puti. Tapos ilang araw lang, pikas-pikas na. Di ba kasi parang naluto. Kasi yung mga product po na ibang ginagamit natin, basta marinig lang natin, hindi natin alam, oil-based pala siya. So pag oil-based, hindi pala siya bagay sa skin natin kasi sa Pilipinas mainit. Tama, malagkit. So syempre, pag oil-based yung gamit mo, pag nainitan ka, meaning parang ka palang piniprito. Tama? So, lahat ng product po natin, lahat ng skincare po natin is water-based. So, kahit mainitan ka, hindi siya mahapde, non-burning, and micro-peeling. Meaning, dahil ang Rejuvenate, ilalabas niya yung bagong skin mo, magpipili ka talaga, pero micro-peeling siya. So, parang hindi siya ganun ka-visible. Sobrang, lang niya, sobrang light lang nung, pagpipil niya. Yan. So, ito po yung nasa likod. Hindi nyo na rin kailangan i-explain. O, paano yung pag binenta ko, hindi ko alam kung paano niya gagamitin. Nasa likod na po kung paano siya gamitin. Ayan. So, hindi lang po kayo mahihirapan na i-explain. So, may cleansing, toning, then moisturizing. Importante po kasi na well-moisture po yung skin natin. Ayan, katulad ng sinabi ko po kanina. Huwag natin pababayaan na nadadry siya. Kasi doon pala nag-start yung infection. Ayan. So, ayan po. Meron siyang soap, then toner. Ayan. So, ang ano po nito, main ingredient po nito is Korean ingredient. Yan. So, minamanufacture po siya dito sa Pilipinas, pero yung ingredient po niya is from Korea. So, syempre, pag sinabing Korean skincare, yung mga Korean kaganda ng balat. Tama? So, Asian din sila. Asian din po tayo. So, meaning, yung skincare na ginagamit nila, in-apply or ginawa or inilagay sa mga product po natin. So, kung ano yung skin nila, maa-achieve na natin. Yan. Using Zobilite K Rejuvenate. Ayan. So, itong uso po kasi yung mga snail. Kung may nakikita kasi yun sa Facebook, di ba talagang pinapagapang po nila yung mga snail sa face nila? Kasi may maganda pala siyang effect sa skin. So, hindi mo, syempre ako si mami kinikilig. Si ate. Kasi, takot din po ako. Di ba sa Tagalog, Biyoko ba? Biruru. Anong tawag sa inyo po dito? Biruru? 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 Ano sa'yo? Yung
Mistel. Di ba? Imagine mo, gumagapang yung mga stel mo dito, 5, paikot-ikot. Di ba? Gusto ko, sa akin kasi Biyoko tayo sa Tagalog. Di ba? Madadaanin, so hindi mo na kailangang matakot or mag-test na magpagapang ng bisol. Bisol sa face kasi nandito na po siya sa Rejuvenate. Okay? Yan. Yan. So, ito po yung mga review. Na-imagine niyo po ba? So, yan po yung mga reviews natin kung gaano po kaganda. Sobrang mayog sa skin, ang bilis ng effect, lalo siyang pumuti, parang powder lang pag nilagay, mabango. Yan. So, sobrang ganda po. Ayan. So, may question po kayo? Wala na.